Wala pa. Bakit ganito to ayaw mag-focus? Good morning. A few moments later. A few inches later. Morning. Isang burger steak. At saka, ano sa'yo? Sausage. Sausage. Breakfast ba yun? Sausage. Ayun. Yung burger steak po. Burger steak na meat. At saka yung sausage. Di ba may breakfast na kayo? Ano? Sausage yun, di ba? Sausage meal yun ba? Sausage meal. Ano bang meron kayong breakfast? Yung opo. Longganisa? Hindi. O ano yung gusto mo? Coke na lang. Maganda na. Asan yung sausage? Hotdog nga yan. Hindi sausage yung tawag nila dito. Hotdog. Eh baka yung hotdog dyan lahat ng sabi niya? Hindi. Okay. Ako lang ganisa. Pinati ko talaga. Hot chocolate drinks. Tapos po sa tuloy po hot chocolate. 5 minutes po lang. 5 minutes. Pwede pa naman, di ba? Tatlong order lang yun. Tatlong order lang yun, di ba? Tatlong minutes. Hello, Buckets. Uy. A few moments later. May pangarap mo kami sa buhay, no? Ano, Chels? Ano na ulit yun? Sinati kasi. Sinati sa akin. Okay na yun. Kaya hindi nakakalimutan na kung ano yun. Yung sausage. Sa Jollibee kasi walang sausage. Ang alam nila doon hotdog at saka longganisa kasi nga Pilipino. Oh, ginagawa ko. Naman yung wiper. Ano ba yan? Oh, wag mo na mag-wipe. May mikrobo na pala to, Nodi. Kailangan nang gumaba. Siyempre, ihiwalay mo yung food ko. Oh, sige. Okay. May nag-i-explain pa ako ng mga pagkakamali ko. Nandito na pala. Ang bilis naman pala. Magkano na pa? Oo nga. Magkano pa masay dito, eh? 20 pesos. Mahal naman. 20 pesos. Ay, ito kay Chelsea ito. Yung sausage niya. Yung hotdog niya pala. Yes, amoy. 12 seconds later. Mga mukhang matatalino dyan. Huwag na kayong pumasok. Thank you. Ganon. No! Wait, God. Ito na. Hello? Bye-bye. Good luck. Good luck. Uy. Thank you, Modi. Okay. Bye, Di. Thank you. Good luck sa exam. No? Bye-bye. Bye-bye. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.